Hi, welcome to a foreigner in the Philippines. We got visitor here, and since we got a balikbayan box from John S. and some clothes from Banji and Math in America, so we're gonna share it. So we got some clothes here, dong. Dali, dong. Salamat at sa Dapat dong t-shirt mo, dong. Yeah, and then some shampoo from John S. And same with from Karate Family. Nang iguna ra gyud nang ang imong ubong. Guna na, pangguna. Og shampoo. Shampoo nimo. Hindi ko maguna, mag-shampoo ko. Salamat. Yeah, and we got some seedlings from America. Hi, welcome to Afar. Asa may problema na? Ayaw niya maiyak. Yeah, so we're here. We just arrived from Taliban. We buy some materials, and then they're already here. Unsa mo oras na abot dire? Sa oras naman na, alas 2. Alas 2 siguro. Yeah, they arrived here 2 o'clock, and it's around 4:30 now. So they're waiting. Unsa mo tuyo nang? Isulti mo to. Patabang ko dahil. Kamera ba yan doon niya ako ang apo ako rin nagasto ba. Asan na inahan na? Ay, napreso dahil. Yeah, she's asking help. Now say mga apog eh. Gihobak lagi wa ka eskwela usa kasi mana kape na ako po gilantan. Yeah, she's here to ask help because his grandson is having cough. Kita pada gamay pa ako ginagama man to namatay na si nanay nimo. And it's been ko na parang na libog ni kung ode. So ako naman ni iya ba madali ko. Mauuli ko do what ko na to basta mananto ko. Di man sa mananto lang din. And it's been a week now that his grandson is not been in school because having ako kapatid ng ibot ako kasagaan niya Amerikana inyo maurul ko sa Amerikana man di man kumuubad ka dito ito na buwan Gamit sa bagay thank you anya kani ba na problema bitaw ko dai sa kanang eskwela dodo nga ako na bitaw problema ko na ang inahan na peso tungod sa kabuang dili dan mayamban ang una dire man sa adek di ba na apel sa preso. Yeah, so the imo na anak ang babae mo anak nga nas presuhan. So ang presuhan na preso kaya na apel man siyang. Yeah, so her daughter who is the mother of the grandson who is having a cough is in prison. Ya mama oy makabawas bitaw ko nimo ko usa na koy gasto. Sus di magyumuundang in town ka rin. Ato ba na? Usa lang binoang ba na iyo. Yeah. Di ato bang bitataan? Okay sa man ni sigya ko anak. Tarong. Yes, or to our Patreon account, we're gonna give 1,000 pesos. Wa ni tanto ha. Mura gyud ang ipay tambal. Iman pay tambal. Ay palikin na ako. Patantuhan man ni Ha? Nagtan-aw lang to si ko kung utika. Yeah, so we give 1,000 pesos for the medications for her grandson who's having a cough, and it's been a week now that don't been able to go to school, and at the same time she's also having a cough. So to all our Patreon account, thank you so much for giving us an access to help immediately. Unsam day mo problema? Ang alam po dahil magkakalit pa yung nakos bata dahil ba na ang awang ganda kay aw man tatutong pakuyogon lagi na imo masala maawa na kay wala manimbang bata. Pero ako di mo gikonta dahil parte na sa ko. Wala ka niging masakit na. Mo ginahong problema gina masakit na kami duwa day. Muhilak ko rin kung magabi day. Bingam sa ito mama muhilak mas mama ay. Namentag na pas papa ingon po. Pukawat pas papa ni mo natog. Ako mo
Ang awa lang dahil nga makapalit tupi uniform nilang tulo dahil. Kaya nindot manggupo na ni Kamerkulis makapiin na sila ba? Ay, ako sa uniform, di lang ikaw anong kuan ba? Kana yung sakit sing. Tanggong. Kaluyan po, Ginoo, wa man hinaw po may man ang maayo-ayo ng pulong Na may kaabag sing ako. Kamera mang dupa. Oo, ay. Uy, maghinay po ka kay bisa pag may kaabag umasakit basta wag yung mahimong kaabag. Lahi gyud sa kuha. Oy. Di ba sing no? Lahi gyud Yeah, sa kuha. so the other lady's problem is the school uniform, PE uniform for her 3 kids. So I'm gonna give 700 as a computed of the 3 uniforms. Salamat. Yeah. Naabot Yan. yeah. Dito Amerika. So 700 pesos. Oh, abot. Yeah, to our Patreon account. Thank you so much. Gawas mo na. Sa may nakay nangita kag Amerikano, sa may sulti sa mga Amerikano. Na di Amerika. Tarong day. Uy. Makita mga Amerikano ane. Makita mga Amerikano. Nakakita na naka. Hindi ba makakita i-upload na mo? Unsa may mo inababay Amerikano? Babay lang. Dahil, magtanaw din na sila dahil. Motan. Ang ako nagway dito dai. Masyat na dito. Manang. Ang kami, alam mo na makita mo dito dahil. Kay tarong day. Uy. Nagputaro na dahil sabi. Lagi. Anya. No, nakita ni nga guna aday guwapas Ayaw tulang. ba yung amig kabuang nga kuhan ha? Nangita amig Kaya nangita na huwag tabang. ngita lang kong tabang na yun. Yeah, so Malo, please ay, like, dito, comment, and subscribe. Have a good day and God bless. Sabi na sa akong apo nga, tabangan ko nga makaw mag-eskwela. Koto.